Hello po mga idol, kamusta po kayo? Welcome back po again sa aking channel. Isang do-it-yourself video na naman po ang aking ginawa para sa inyo. Ito po ay paano nga ba magpalit or magkabit ng bagong LCD sa ating mga Android phone na hindi na natin kinakailangan ng technical skills or kahit anumang technical tools na ginagamit sa pagpapalit nito. Katulad na lang ng mga heating machine na to. So simulan na po natin mga idol. So dito sa video na to, ang gagamitin nating sample itong aking Realme C15 na basag yung kanyang LCD. Ang mga Realme C15, C11, C12 mga idol isa lang yung LCD nila, compatible po yan. So itong procedure na to mga idol, applicable na rin sa mga phone na gaya ng Samsung, Oppo, and Vivo. Dahil kadalasan ng mga phone na lumalabas ngayon mga idol, iisa na lang yung kanilang structure. So parang pare-parehas na lang sila ng pagkakagawa. So ito na idol yung gagamitin natin, i-unbox na rin natin. In-order ko to mga idol sa Shopee. So ayan, makikita nyo, galing pa siya ng China. Alam naman natin mga idol na pag abroad or overseas nang gagaling, so medyo matagal siyang dumating. Ito, inaabot siya ng 5 days. So tara, unbox na natin mga lodi. So ito na siya, maganda yung packaging niya kasi alam naman natin maselan pagka mga LCD. So dapat talaga binabalot nila ng mabuti. Normally mga idol sa ibang seller pag umorder ka ng LCD, so LCD lang talaga yung kasama. So dito sa ino-orderan ko may kasama na siyang tools na pang-baklas or panghiklat ng LCD. So ito may kasama na rin siya mga idol na B7000. Ito yung gagamitin natin na pandikit sa LCD. Then ito na yung pinaka LCD panel natin. Yung LCD na to mga idol, kasama na yung touchscreen dito, kumbaga isang set na siya. So ito na siya, nakabalot din siya ng bubble wrap. So kailangan talaga to naka secured mabuti dahil lalo malayo yung pinanggalingan niya overseas. So check muna natin, baka may crack or may basag yung LCD. So ito, okay naman siya. Bali pang tries ko na umorder dito sa seller na to mga idol, kaya trusted seller ko na siya. So itabi na muna natin, then proceed na tayo dito sa ating unit. Babaklasin na natin mga idol. Babaklas nito mga idol, unahin natin yung likod. So dapat tanggalin muna natin yung kanyang SIM tray. So ayan, nakatanggal na. Itabi muna natin. Sa mga model ngayon na phone mga idol, kadalasan puro dihiklat lang yung likod nila or yung back cover. Ito yung gagamitin natin na pangtanggal ng lock ng back cover. Itong plastic spudger. Madalas sa mga bagong structure ng mga phone ngayon na lumalabas, wala na siyang tornilyo sa likod mga idol. So kadalasan hinihiklat na lang siya ng ganito. So ayan, hiklatin natin gamit tayo ng plastic spudger. So ingat lang tayo mga idol. Sa pagbabaklas ng ating back cover mga lodi, ganito yung paghiklat natin. So paikot dapat siya. Huwag muna natin siyang hihilahin ng bigla hanggat hindi bumibitaw yung mga lock niya sa mga gilid. So ayan, gaya nito mga idol, yung ibaba pa lang yung bumibitaw. So
kailangan natin na slide yung ating spudger para matanggal yung mga lock niya sa mga gilid. So ito na mga lodi, natanggal na natin yung kanyang back cover. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the Ayan mga idol, medyo nahihirapan tayong tanggalin yung battery pag yung plastic spudger yung gamit natin. So gagamit na tayo ng mas matigas. So ito yung pinaka pusher na pang manicure mga idol. Dito ingat lang tayo mga lodi dahil medyo matigas na siya yung pang ano natin, pang tanggal, and matalim yung dulo. So kailangan ingatan lang natin yung battery, baka pwede kasing mabutas yung packaging ng battery pack natin at mag-leak mga idol, kaya ingatan natin na huwag matusok. So ito na mga idol, naiangat na natin yung baterya. Kailangan i-remove natin yung battery na to para pwede muna nating i-test yung ating binili or in-order na LCD bago natin isalpak ng tuluyan. Ito yung connector ng LCD natin mga lodi. So pwede nating i-disconnect yan. Tanggalin na muna natin. Ito, itatry muna natin yung bagong LCD. Pwede naman nating isalpak to dito. Ito yung connector nya.
So tetest lang muna natin bago natin ituluyang idikit sa harap. So ikakabit lang natin yung connector sa kalalagyan ng baterya para matry natin kung buo yung LCD na in-order natin. So ayan, nakakabit na yung bagong LCD. Testing lang natin, testing mode lang. And then lalagyan natin ng supply, ibabalik natin yung battery niya. So di natin sure idol kung lowbat tong C50 na to or no power kasi nga wala siyang display. So try natin saksakan ng charger kung sakali baka lowbat siya. So ayan mga idol, nakita natin nag-display yung kanyang charging sign. So ibig sabihin buo yung LCD na in-order natin. So pwede nating tanggalin at ikabit na natin siya. And then proceed na tayo mga idol sa pag-remove ng kanyang LCD. Sa pag-remove ng LCD natin or pag-angat ng LCD, hindi na tayo gagamit ng hot air or heat matting. So ito lang gagamitin natin, ordinaryong blower lang ng buhok mga idol. So kailangan iniikot-ikot natin mga idol para kalat yung init niya. Huwag nating i-stay sa isang part lang dahil may tendency na baka may malusaw na plastic sa ilalim or may maapektuhan sa motherboard niya. Sasalatin din natin mga idol kung mainit na yung kanyang screen. Once yan na matansya natin na mainit na, pwede na natin siyang palamigin. And then magpo-proceed na tayo sa pag-angat or pagbaklas ng LCD. So ito na siya, pinalamig na natin mga lodi. So baklasin na natin. Sa pag-angat ng LCD natin, ganito yung gagamitin natin. Kasama to dun sa package na binili natin or in-order natin na LCD. Ito yung pang-sack or pang-hila ng LCD. So ito naman yung pang-hiklat sa gilid para matanggal yung pinakadikit niya. So panoorin nyo na lang guys mabuti kung paano ko tatanggalin or iaangat yung pinaka-LCD niya mga idol. Kapag natanggal na natin mga idol yung dikit, ingat lang tayo, meron pa siyang flex na nakakonect sa likod. So wag natin siyang basta hihilahin.
kailangan matanggal muna natin tong adhesive tape na to na pinagdikitan ng battery bago natin maisuot yung flex dun sa butas. So ito na mga idol, natanggal na natin ng safe yung LCD. So hindi na natin siya ginamitan ng hot air or yung heating pad na ginagamit mostly sa mga technician. So pwede na nating linisin muna mga idol yung mga alikabok or yung mga excessive na glue or yung pandikit para maganda yung lapat ng LCD natin pag nilagay natin yung bago. So ito, ipe-prepare na natin yung bagong LCD. Ito yung gagamitin natin na glue na pandikit sa ating LCD. Mostly ito yung ginagamit talaga na pandikit. Ito yung B7000. So ito na siya mga idol, hindi ko na na-video yung paglapat ko ng LCD. Medyo hindi pala nag-record yung video kanina nung nilalapat natin yung LCD. Madali lang naman yan mga idol kung paano nyo inalis yung dating LCD. Same lang din yung gagawin yung pagsalpak dun sa bago. So susot mo lang din yung flex dun sa butas. So ito idol, hindi ito kasama dun sa bagong LCD na in-order. Ito yung pinaka-screen niya or takip dun sa earpiece para hindi mapasokan ng alikabok. So ibabalik din natin to ulit tong dati niyang cover sa earpiece. Ito mga idol yung flex ng bagong LCD na isuot na natin sa butas. And then since basa pa yung glue mga idol, patuyuin muna natin siya at least 30 minutes bago natin i-assemble ulit. Ito na po siya mga idol. Sabi ko nga sa inyo, wala tayong ginamit dito na any technical tools. Yung pinang ipit lang natin, ordinary ipit lang ng damit. So inalis ko muna mga idol yung mga underwear na nakaipit dito. Tinanggal ko na rin mga idol yung screen protector niya para madali nating malinis yung mga kumalat na dikit ng glue. Ito yung dati niya mga idol, basag na talaga, so wala na talaga pag-asa to.
Sa pagkakabit natin mga idol ng LCD, lalo na kung glue yung ating ginagamit, so hindi talaga maiiwasan yung mga nakakalat na dikit. Sa ang technique dyan mga idol, pwede mo siyang gamitan ng alcohol. Mas madali kasi pag pinunasan mo siya ng alcohol, mas madaling bumibitaw yung mga glue na kumalat. And the best talagang gamitin yung glue na B7000. Wag na wag natin gagamitin mga idol yung Mighty Band. Kasi mga idol, ang Mighty Band nag-iiwan niya ng white mark, so may tendency na baka pasukin din ng Mighty Band yung pinakaloob ng LCD. So sayang naman kung masisira lang din. So pwede na natin ikabit yung connector ng LCD and then i-assemble na natin siya ulit. So ibalik na natin yung pinaka back cover niya. Linisin muna natin since nakabaklas na rin siya. So samantalahin na natin na linisin bago natin ibalik.
So ayan mga idol, done na siya, naikabit na natin yung LCD and nai-assemble na rin natin. So try naman natin ngayon kung okay ba yung touchscreen niya. So ayan mga idol, na-try ko na siya, gumagana na may touchscreen niya. And since pangatlong beses ko na nag-order sa seller na yun, so trusted ko na talaga, walang palya yung mga LCD niya. So hanggang dito na lang mga idol, kung nakatulong sa inyo yung aking video, paki-like na lang po. And sa mga bago po dito sa aking channel, paki-consider naman po, paki-click yung aking subscribe button and hit nyo na rin po yung aking notification bell para mapadalan kayo ni YouTube ng mga notification in case na may mga bago akong ina-upload na video. Hanggang dito na lang po mga Lodi, salamat po.